Hi! Hello, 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 hello mga kaabante! This is Ray Fresh Pumaloy at ngayon po ay Thursday ng hapon, August 12. At yan, hindi po kayo nagkakamali na pagtutok sa akin ngayon dahil ito po ang aming show kung saan walang atrasan sa telling, sa chika, super galing ang abantel Liling! Oh, palakpakan. Tayo na lang pumalakpak. Dalo na tayong audience, di ba? At wala rin naman tayong sound effects. Ewan ko kung malalagyan ito ng sound effects ni Jason Bedanya Vinyas. Oh, di ba? Ang aming napakagwapo. Charot! Hindi ko pa ito nakikitin. Ako, pasalamat ka, Jason, at ECQ at lockdown at hindi kita nakikita ng personal. Charing! Okay! So, naku, nandito pa rin tayo, no? Naku, ilang araw na lang at matatapos na ang lockdown. Pero sa dami ng mga cases ngayon, nadagdagan pa yata. Kasi yesterday ay naging 12,000. Ako ka, di ba? So, tingnan natin kung may extend ito. Naku, huwag naman po sana. Lord, please, please spare us naman. Tapusin mo na itong pandemya na to. Paalisin mo itong COVID na to. At itong Delta, palayasin mo na ito. Huwag naman po sa aming bansa dahil hindi naman po talaga kami mayaman at hindi namin kaya na magkaroon pa ng isa pang surge. Anyways, yon, magdasal-dasal lang tayo. And nako, palagi namin sinasabi sa inyo, sa aming programa, sa lahat ng mga programa, na always practice naman po ang safety measures or safety protocols. Meaning, magsuot ng face mask, ng face shield, mag-alcohol, or maghugas ng kamay at wag niyong hahawakan ang inyong mukha, any inyong mukha dahil baka kayo ay pasukan ng virus, hindi ba? And, nako, kung wala nila tayo gagawin, manatili na lang po tayo sa bahay. Ang dami-daming pwedeng gawin sa bahay sa totoo lang, katulad ng mga ginagawa ko, nagkaroon ako ng pagkakataong makapaglinis ng bahay, o di ba makapag-ayos-ayos. At nabasa ko nga at nakita ko nga sa post ni Melay Cantiveros na talagang nilinis-linis niya yung ceiling. Nakita talagang lumot-lumot na yung ceiling pero nung nalinis niya ay talaga namang mapumuti ulit. Yung mga tipong gano'n, sabi niya gano'n, hindi siya po pwedeng gawing tamad or going idle ng COVID na yan. COVID lang siya. Dapat gano'n, hindi ba? Manatili na lang tayo sa bahay kung wala rin naman tayong gagawin at importanteng bibilhin ano para sa ating pamilya at para sa ating sarili. Eh, doon na lang tayo sa Balur. Anyways, eto naman ating mga kasama ngayon ay wala sa Metro Manila. Nasa ibang lugar siya. Ayun, nako eto na. Bakit nagkakaroon naman tayo ng problema? Nasa ibang lugar siya at yun ang pag-uusapan natin. Nagkaroon tayo live video interruption. So, bakit kaya? Okay, internet na naman ang problema natin. So, Jason, nawala ako. Nagkaroon ba ng interruption? Ayun, okay. Oo, mukhang nagkakaroon tayo ng problema. Ayun. Well, so, hindi na natin patatagalin pa. Mula sa pelikulang No Permanent Address or NPA na ipalalabas yan siguro next year. No, please welcome ang napakaganda at napaka-sexy naman at talaga namang napakaswerte sa buhay. Malalaman natin kung bakit swerte at kung bakit sinabi kong swerte. Please welcome here at Abante Liling, Empress Shook! Hello! Hello po, Tito Ray! Hello po sa mga nanonood. Thank you po for having me here. Maraming salamat, Empress, hindi ba? Thank so, you oo, maraming salamat at finally nagkaroon na tayo ng pagkakataon na yes. Magkaroon tayo ng chika. Kasi nung last time, busy-busy kaya late mo nang nakita ang aming may mga online-online din. Oo. Nako, ganito, kapag nagkakaroon tayo ng problema, like meron mga interaction yan, paulit mo na lang sa akin yung aking ano ha, yung aking tanong ha. Ayun. Yung and then pag minsan na nawala ako, wag kang aalis, diyan ka lang at babalik. Oo nga po, medyo choppy pero okay lang. Oo nga, nakakaloka katulad niyan. Okay, bago tayo magpatuloy, Empress, batiin lang muna natin si Alec Paolo Ventusilla, si Rinch. Hello. Enrico. Hi, Rinch. Naku, napakagwapo ni sa inyo. Hindi ko talaga maalala. Alec and Rinch.
Yes, hindi ko alam kung na-meet ko na to, pero gusto ko siyang ma-meet in person. Charot, lumalan din ang lola mo. Wow. Okay. Okay, Empress, kumusta ka naman? At parang hindi ka naman apektado ng ECQ, no? Itong 2021. Ano pa rin? Hindi naman po. Siyempre, sa una-una, apektado naman po lahat. Pero ngayon, katulad nga po nung sinabi niyo kanina, wala po ako sa Manila ngayon. Nasa Zamboanga City po ako ngayon, kung saan po yung aming hometown. Mm-hmm. Okay, sino ba ang nasa Zamboanga? Ay, sino ba ang tubong Zamboanga? Ikaw ba or si Vino? Actually, yung papa ko po, dito talaga siya lumaki. So, ang dami na rin po naming relatives dito, mga Shok. And then, si Vino naman din po, tiga dito din. Dito din siya lumaki. So, ako lang yung lumaki sa Manila. Pero si Papa tsaka si Vino, tiga dito talaga sila. So, ever since, teka, bago natin pag-usapan si Vino, ganito po yon, si Vino Gingona po ang mister ni Empress. Ipakilala mo naman. Yes. Opo, ako ay bagong kasal nitong March po. At si Vino, ano lang siya, hindi siya artista. Non-showbiz po siya, tiga Zamboanga po siya. At ano ba, wala, normal lang siya. Pero magkaibigan po ang aming family dahil nga po ang parehas pong tiga Zamboanga po ang pamilya namin. At yung parents po muna namin ang unang magkakilala bago kami. So, eventually, na itong lumaki-laki na kami, dahil sa may relative, may mga friends din po kami na common friends na tiga Zamboanga. So, nagkaroon kami ng opportunity na makilala yung isa't isa. At humantong sa landian. So, ayun. At meron din po kaming daughter, si Athalia. Siya po ay 5 years old na. Magsi-6 years old na po siya this year. Actually, next month, magsi-6 na siya. Ayun po. So, March, April, May, June, July. Hala, ilang months na po kaming ano, no? Kasal. Mga 5 na. April, May, June, July, August. 5 months. Tama ba ako? 5 months, or, yes. 5 months Empress, po, magsi-6. Yung inyo bang kasal, na-move ba ito dahil sa pandemic o sa crisis? O talagang nakaschedule kayo ng March? Hindi po. Actually, nung unang lockdown po, wala naman kami talagang plano magpakasal. Dahil siguro parang ayaw lang namin kasing magpadala sa pressure na kasi nga nagkaroon kami ng baby, marami na nagpe-pressure sa amin na, oh, ba't hindi pa kayo magpakasal? Ano pang hinihintayin nyo? Pero sa amin kasi, naniniwala ako na ayoko pong gawin yon out of pressure. Parang gusto ko, although alam naman namin na kami naman talaga, pero may mga ilang bagay talaga na kailangan na sa proseso, importante kasi yung pagpapakasal, kaya ayaw namin ng agad-agaran. Gusto namin yung ma-feel namin na ready na talaga, kami in our mind, heart, and soul, diba? So, nung lockdown po, wala kaming any plans until nagkaroon po kami ng Bible study. I'm really happy and glad to say that nitong lockdown po last year, lumapit po talaga kami kay God. Talagang mas nakilala namin si Lord at nagsimula na nga po yung pagba-Bible study namin with friends. And then, dun po namin na-realize na kailangan na po naming itama yung pagkakamali namin, which is nagsasama po kami in one roof nang hindi po kasal. At doon po namin na-realize na it's a message from God na kailangan po namin magpakasal para po i-obey and i-honor si God. So, during lockdown nung September last year, birthday din po ni Athalia, no, nagkaroon kami ng konting celebration sa
sa bahay po ng family namin. And then dun po he started to propose. And then gusto sana na that was September. Gusto sana namin agad-agad December magpakasal na kasi intimate lang naman, hindi naman bawal pa naman that time yung maraming tao, no. Pero naisip namin na medyo ano pala, medyo nakaka-stress pala magpakasal. Ang daming dapat asikasuhin, tapos hindi rin namin alam kung paano namin i-explain sa friends, family and co-workers kung bakit intimate lang kami or kung ba't hindi namin ma-invite lahat. And so, na-move po siya nang na-move hanggang dumating yung March na date namin. Pero siguro, probably, yung preparation namin, mga 2 months lang din po. Kasi syempre, nung December, nag-Christmas pa. January, nag-New Year, celebration. So, ayun po, naging March po yung wedding namin. Pero ang ganda ng wedding nyo, ang social, ang fabulous, hindi ba sa Tagaytay? Ay, thank you. Hands on. Ako po lahat nag-isip ko. Opo. Ayun, para ang tagal siyang pinagplanuhan dahil ang ganda. Kala ko nga. Ay, thank you. 2 months lang po yun. Tsaka, thankful naman po ako kay Vino dahil hinayaan niya po ako. Medyo magastos. Empress. Ay, opo. Nakakahinayang. Pero, wala eh. Pagkatapos ng party, sasabihin mo na, ay, sana nag-all out na ako. Ganyang naisip ko kasi worth it po siya. Although, nakakapanghinayang na sana sa iba na lang napunta, no? Yung, yung pinanggastos. Pero, worth it naman po siya. Kaya, feeling ko dapat talaga pag nag-wedding, mag-save talaga para makapag-all out kasi ayaw mo manghinayang pagkatapos eh. Yes. Bago tayo magpatuloy, Empress, abatiin lang natin, shoutout lang natin mga nanonood sa atin. Si Glenda Paghid Cocheza Pretty, ang sabi niya. Hello, Miss Glenda. Sabi naman ni GCS Kidos, ganda. Ay, si mama ko po yan. Hi, mama. Nanonood. Thank you for watching, mama. Hi, mommy. At sabi naman ni Rowena Carion, wow, ganda naman. Lako, tita ko yan. Tita Weng. Uy, grabe, supportive talaga yung family ko. Thank you po for watching. At ang sabi naman ni Marisa Panganiban Ratio, nag-hello lang siya. Hello po daw, sabi niya. Hello po, Miss Marisa. And ang aking kaibigan na si Minerva Poblete is also watching. Hi, Minerva! Hello po, Miss Minerva. Thank you for watching. Si Delma Sabal. Sabal, wow, nagpakasal na pala si idol ko. Ganda naman talaga. Mismo. Wow, thank you, Miss Delma. Impress, mga gaano kay katagal nag-live-in ni Vino? Nag-start po kami mag-live-in nung nagka-baby na po kami. So, parehas po namin inilagaan together si Athalia. So, ibig sabihin, umabot siya ng mga 4 years, mga ganon, ang living-in ninyo. Opo, mga ganon. 4 years. Alam mo, sa totoo, nakakabilib ka kasi parang wala ako nabalitaan nagkaroon ka ng jowa sa showbiz. Parang No, hindi ba? Tapos, hindi ko alam kung first na boyfriend mo ito or something. Pero ako, wala akong nababalitaan. Tama ba ako? Opo, hindi naman po first. Pero kasi, alam nyo naman po ako, medyo private po talaga ako. Hindi ako sanay talagang mag-open up, lalo na nung kabataan ko po. At siya, may guidance din po kasi ako ng parents ko, si mama po, every taping, lahat po ng work namin noon, kasama ko talaga si mama. Kaya hindi po talaga ako ma-open up sa personal life ko. Pero decision ko din po na ayokong magkaroon ng showbiz boyfriend. Kasi
Siguro dahil dito na rin ako lumaki, so na nakikita ko yung mga hindi magagandang ano, mga advantage and disadvantages po. So parang bata pa lang ako, alam ko na ubis po. Mm-hmm. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko naman in-encourage lahat ng mga couple na mag-live-in, pero sa totoo lang, parang maganda rin itong orientation na bago kayo magpakasal. Based kasi doon sa mga nakilala kong nakipag-live-in, ito na okay naman yung kanilang pagsasama, and then nung nag-decide na silang magpakasal, mas lalo naging solid yung kanilang marriage, yung kanilang bonding. Ano yung good Opo. Thing na meron sa living-in? Then, you know, na hindi kayo nag-live-in. Bakit kanya-kanya tayo ng ano? Opo. Siguro nakapag-practice na din po. Iba rin kasi na may katulong ka sa araw-araw, lalo na if may anak na kayo. So maganda siya na meron kang physical and emotional support rather than mag-isa ka. But then, katulad nga po na sinabi nyo, iba-iba naman po, may iba pong nag-work sa kanila yon, may iba naman na after nila mag-live-in for so long, nagsasawa na sila. But I think mas maganda pa rin po talaga na magpakasal muna bago mag-live-in, dahil I think kung meron naman po tayong God sa buhay natin, siya naman po yung bahala na mag-ayos po kung ano man yung magiging challenges sa relationship. And tama rin po kayo na after namin magpakasal, mas naging solid kami kasi blessed na eh. May blessing na kami. At ayun, may experience na din po. So parang mas meron pa rin honeymoon stage kahit na live in kami for so long. May ano pa rin naman, may kilig and may excitement pa rin. Iba po yung pakiramdam kapag ano na, kinasal na. Empress, may pagbabago ba sa paggawa ng mga projects ngayon? May asawa ka na, hindi ba? Meron bang mga don'ts, mga ganon, at mga do's? Napag-usapan niyo ba ito ni Vino, or kusa mo na lang ba itong i-impose kung meron ka mga restrictions? Nako, siguro wala naman kaming talagang rules and regulations no sa relationship. Pero, ano ba, siguro ano lang, kasi parang more on the spot eh. Parang kapag may nakita akong hindi ko nagustuhan, iko-call ko agad yung attention niya, na sabihin ko sa kanya na next time, wag na lang ganito, ganito na lang yung gawin natin. And luckily naman po talaga, nagkakasundo po kami lahat ng isuggest ko, oo lang siya. So, yun, dun naman po ako maswerte na sobrang maayos po at madaling kausap si Vino. Pero definitely, Empress, walang mga kissing scenes kung meron man, or hindi ka pwedeng maipartner o magkaroon ng kalabi, mga tipong ganon, hindi ba? Dahil siyempre, wala sa estado pong mo. Wala naman pong well, hindi pa po namin yun napag-usapan after nung wedding, pero ever since po kasi, never naging stricto si Vino sa akin, dahil lagi niyang sinasabi sa akin na bata ka pa lang, ginagawa mo na yan, ilang years ka ng artista, ako, bago lang ako pumasok sa buhay mo. So, ano naman daw karapatan niya na pigilan niya daw ako, dahil eto naman daw yung ginagawa ko ever since daw bata pa ako. So, na-appreciate ko naman po yun na naiintindihan niya yung work ko. At saka, hindi naman din po siya ganun kaseloso. So, yun talaga yung isa sa mga bagay na swerte din ako sa kanya. Kaya naman pala, kaya ikaw talaga ang isa sa pinakaswerte. Wow! Sana! Nagkaroon ka ng isang magandang parents life, nagkaroon ka ng isang magandang relasyon, hindi ba? Tapos, napaka-supportive pa ng iyong husband, hindi ba? Wala ka bang pinagsisihan sa mga nangyari sa iyo? Dahil,
alam ko, isa ka na sa ginugroom ng ABS-CBN eh, hindi ba? Na para or something. Parang isa sa pinaka magiging importanteng actress ng istasyon at that time, bago ka na buntis. Opo. Siyempre, at first, no, nung mga kasagsagan po nun, bata pa lang din po ako nun. So, hindi talaga maiiwasan na maghihinayang ka or may regrets talaga. Pero ngayon po, talagang nare-realize ko na si God po may gawa ng lahat ng to. Kasi kung hindi po nangyari sa akin, yung mga nangyari sa akin noon, hindi po ako matututo, hindi ako magiging masaya ngayon, hindi ako magiging kontento ngayon. Siguro, kung hindi nangyari sa akin to, hindi ko alam kung siguro, ewan ko, parang nagtatrabaho ako pero baka hindi ako masaya. Meron ako lahat ng gusto ko pero baka walang tao nagmamahal sa akin or baka hindi ko nakita si Vino or baka hindi ako nagkaroon ng Atalia. And kung ano man po yung meron akong lahat ngayon, pinapasalamat ko lahat kay Lord kasi lahat ng pinagdasal ko nung bata ako, ang wish ko lang naman po talaga kasi happiness eh. Sa pagiging wealthy, kung bibigay ni Lord po yon, bonus po yon. Pero ang gusto ko lang talaga, happiness, buo ang pamilya, nagmamahalan, yun lang po. At meron po ako lahat. So, siguro yung regrets, nawala na po lahat yon. Kasi okay na po ako ngayon. Kung ipapanganak ka ulit in your next life, si Vino pa rin ba at ganito pa rin buhay ang gusto mo? Papakasalan mo pa? Si Vino pa rin ang pipiliin mo? Si Vino pa rin ba ang papakasalan mo? Opo, yes. Wala eh, siya po talaga yung binigay sa akin at si Atal. Mm-hmm. Ayan, hello. Ayan, medyo nagkaroon tayo ng technical problem. Ayan. Ah, okay, biglang nawala si Empress. Ayan, hope na makasama natin ulit siya. Empress, if you're still watching, nako, balik ko ulit at meron pa tayong pag-uusapan. Alam niyo sa totoo lang, tama naman talaga ako eh. Tama ako na sa, nung nag-plug ako, nag-promote ako sa FB, sa social media ng Abante. So ako na isa si Empress sa pinakamaswerteng actress. Ayan. Yun. Nawala. Nawala. Ayun. Nawala ako. So continue tungkol dun sa kung pakasalan mo ulit si Vino. Yes, sa pa rin apo. Yes, kasi naniniwala po ako na kami talaga. Si Vino. Okay, nawala ulit si Empress. Nako, ayan. Pero pababalikin natin siya. Oo, babalik siya. Marami tayong pag-uusapan. So, alam niyo sa totoo lang, nakita ko naman ang magandang takbo ng karera ni Empress. Alam mo, napakaganda ng showbiz, talagang glamour, wealth, andiyan dyan lahat ang pera, opportunities, lahat. Pero yung hindi mo alam kung saan dadalhin ang kapalaran mo pag yung lahat, hindi ba? At ang maganda, hindi ba, nung nasa maganda pa siyang estado ng kanyang karera, eh nagkaroon na ng isang magandang relasyon, personal relationship itong si Empress sa kanyang non-showbiz sa boyfriend, ayun, at na naging asawa niya na si Pino Ingona. Di ba? Empress, hello po. Moving on, meron kang pelikulang ipalalabas, kaya lang hindi pa natin alam kung kailan ito, hindi ba? Yeah. Ito ang NCA, No Permanent Address, at ito no sa mga NCA, yes, People's Army,
parang ganon, hindi ba? At magkakaroon tayo ng awareness about kung paano root ang mga kabataan tungkol dito. Could you please tell us more about this film? Yes po. Tungkol po siya sa isang girl, si Ovette. Ako po yun. At at first po, makita nyo yung side niya na may pagkakikay siya. The regular student lang po na nag-gaming, nag-aaral at the same time. But may makikilala po siya kung saan idadalin po siya sa hindi magandang path. Magkakaroon siya ng mga decisions in life na kung saan pwede siyang mapahamak at kailangan niyo pong abangan kung ano po yung nangyari sa kanya at kung paano niya po na-overcome yung mga challenges na yun, kung paano siya nakawala doon sa hindi magandang lugar po na pinasok niya. Mm-hmm. Ang kasama rito si Martin Escudero tsaka si Neil Coleta, ano silang dalawa? Doon napanood ko na, no? Hindi ko muna sasabihin ang buong kwento pero mas magandang si Empress ang magsabi kung ano ang role nitong dalawang to. Opo, si Neil, yung si Neil naman po siya yung very cool na estudyante po na classmate din po nitong si Ovette at siya po yung may in love po sa kanya si Ovette at siya po yung magiging dahilan sa pag-recruit po kay Ovette at si Martin naman po siya po yung best friend ni Ovette at siya naman po yung magiging savior at siya naman din po yung mag-guide din yung mga moments, mga times na parang naliligaw ng landa si Ovette. Mm-hmm. Kailan niyo ginawa ito? 'Di ba lockdown yata ito tapos may kasagsagan pa ng COVID-19. Paano kayo gumalaw sa taping? Kailan po namin ginawa? Yes. Ano pa po nung pandemic po eh. Siguro mga kasagsagan po pandemic. Hindi kayo nahirapan? Actually, after my engagement. After ng engagement mo, that was September, tama ba? Opo. September of last year, 2020 po. Hindi kayo nahirapan, Empress, na mag-shoot, syempre, bukod sa may pandemic na, hindi ba, tapos may threat pa ng, di ba syempre, baka matrigger or baka naman may ma-offend kayo mga NPAs, mga Communist Party, nasa paligid or something, mga ganun, wala ka bang kaban, naramdaman na ginagawa mo tong pelikulang to? Kasi nakita ko yung setting, nasa bundok yata kayo, di ba, parang ganun. Opo, pero daya lang naman po yun, sobrang comfortable po kami kung saan kami nakastay. Actually, this was shot in Pampanga. Lahat po ng makikita ninyo, sa Pampanga lang po yun. At nagstay po kami dun for 2 weeks. Actually, masaya, okay po siya. Very comfortable, hindi mo naman ma-feel na parang hindi ka safe because of the virus kasi lahat naman po nung protocols sinunda naman po ng production at regarding sa safety about NPA actually hindi ko po yung naisip kasi parang for me siguro naman maiintindihan po nila na bilang isang artista or actress, normal lang po na magkaroon talaga ng iba't ibang characters or roles. So, parang siguro for me, maiintindihan naman siguro nila na it's just a role. It's parang hindi naman po ako yon, hindi po yun si Empress. I have nothing against anyone. Sinusundan ko lang po yung sinasabi po ng production sa akin kung ano yung dapat kong gawin at hindi po ito personalan at I expect na they will understand that po. Mm-hmm. Nagkaroon ka ba ng realization while doing this film and habang nung napanood mo na yung buong pelikula, ano ang na-realize mo?
Hindi ko naisip na may iba pala talagang estudyante, especially mga estudyanteng matatalino pa, mga bright yung future na nabibilog pa rin po. Hindi ko alam na ganun pala yung ibang nangyayari at ganun pala yung nai-experience ng ibang estudyante o ng ibang kabataan. So, syempre, nabahala din po ako, no? Siguro kailangan po talaga na isa sa mga lessons ng movie, eh, wag po talaga kailangan mag-trust agad-agad. Yes, at wag pa ihatid ang puso. Nagpapakilala sa atin o yung mga... Yes, opo, yun po yung isa sa mga malaking mali na ginawa ni Ovette, na hindi lang siya nagtiwala, na in love din siya. ayun po, wag basta-basta, be patient, it will take time. So kailangan maging matalino tayo sa mga decisions natin in life para siguradong maganda po yung nagiging direksyon natin sa buhay. Yes, bago tayo magpatuloy, batiin muna natin, mag-shoutout muna tayo sa mga nanonood sa atin. Ang sabi ni Feli Umali Kadang De Castro, hello ganda, ingat palagi, God bless. Hello, Ms. Feli. At sabi naman ni John Norman Idadanyo Cañete, ganda talaga idol, may dahilan si God sa'yo, kaya masaya ka dapat. Oh, wow. Thank you, John. Si Sheila naman Mabilin, may request, pag-greet naman, Miss Empress, friend ko, Mama Gina mo. Hello, Miss Sheila. Miss Sheila Mabilin. Hello po. At ang sabi naman ni John Norman Idadanyo Cañete, sa Pampanga Araya. Doon yata kayo nag-shoot, ano? Apo. Sabi niya, paganda siguro film nila sa Araya at Pampanga ba yan, idol? Oo, nasagot na yun. At sabi ni GC Kidos, hi sis Glenda, kailan ito'y palalabas at sino pa yung mga involved sa production na ito, Empress? Kailan palalabas? Yes po. Yes, ang NPA po ay directed by Direk Bona Fajardo with the Blue Art Production po with Miss Lynn Fajardo. At actually, tinatanong ko din po yan dahil marami din na po akong friends and relatives na gustong mapanood to. At yung family ko nga po, hindi pa rin po napanood. But I think they're fixing it na po. Hindi ko po alam kung kailan or saan po mapapanood, pero pinaprocess na po nila kung kailan. But we will update you po kung kailan. Yes, abangan na lang natin. Napanood ko na to. Napakagandang pelikula talaga namang yes. Pinamalas ni Empress ang kanyang kakayahan sa mga dramatic scene niya, hindi ba? And also next year po, abangan niya din po ako sa The Broken Marriage Vow sa ABS-CBN po. Or sa A to Z, wow! Kapamilya. Well, no, congratulations, Empress. And good luck sa career mo. At bago tayo magtapos, binabati ko muna na happy birthday si Jace Nova Mariano at si Denmark Mariano. Happy, happy birthday, kids! Happy birthday! Any more to plug? Any more to say, Empress? Any more message, parting shots? But yes po, siguro sa mga social media accounts ko po, please follow me on Instagram at It's Empressita, and of course my YouTube channel Empress Shook, and my Facebook account is also Empress Shook. So please follow, like, and subscribe. Thank you. And NPA po, sana po abangan nyo, malapit na po yan, at The Broken Marriage Vow, malapit na rin po yan. Thank you po, Abante and Sir Ray. Maraming salamat po. Maraming salamat, Empress. Good luck. And hope to see you soon, face to face. Ayan po si Miss Empress. Maraming salamat. Bye-bye po. Bye. At
Nag-promote rin si Empress ng kanyang social media account. Ako naman po ay please follow me through my FB page, Ray Pumaloy. Ganun din po sa Instagram, Ray Pumaloy, at Twitter, Ray Pumaloy. At ganun din po sa YouTube account ko. Ayun. So, tapos na tayo. Medyo tumagal ka ng 35 minutes. So, nag-overtime tayo mga 5 minutes. At palagi naman, ito nangyayari dahil napakaganda naman na palagi ang ating mga interview sa ating mga naimbitang mga artista. Ayan. At I'm sure nag-entertain o na-entertain kayo ni Empress, at marami tayong nalaman, at may natutunan din naman tayo sa kanya. Hindi ba? So, maraming salamat sa pagtutok nyo sa amin. This is Ray Fresh Pumaloy na nagsasabing ang aming show ay talaga namang walang atrasan sa Chelly, sa Chica, super galing ang Abantel Liling! Bye!